June Digbert Workshop. Yes mga guys, nandito na tayo. Yung kaninang part 1 na ginawa ko, na binaklas namin na hard starting, no? And then nagpalit lang kami ng shim. Inayos lang namin yung pinaka clearance ng valvula, no? Iti-try po namin ngayon start yung ano pong kung okay na po ba. I-start po namin to. Kaya lang yung bata ko pinapainom ng Red Horse, hindi kaya to malasing tong motor namin. Pinainom ng Red Horse, ayun ang problema. Pero subukan namin, malay mo. Mamaya pagtakbo nito, gewang-gewang na to. Gewang-gewang na takbo. Pero try natin kung start, ano mga kalodi, no? Ano lang natin, double check lang natin kung one click pa. Gawang one click, okay na sana, no? Start. Ang effective yata. Ayan mga guys, 1,000 na yung minor niyan. Wala pa yung ano dyan, nakaraan hard starting, cold start. Ngayon 1 click to. Lasing na. Kaya ito ulit, start natin ulit. Sige, pagayin mo yung hose para maganda. Start ulit. Start ulit lang. Natawang air-cleaner yan. Magsisigro pa ako. Check natin yung isang CDI doon kung pwede doon sa RPM, kasi yung RPM nito ay CDI nito nagpalit ng CDI kaya walang RPM, pero try din namin. Asa isang CDI natin na isa. Ang galing yung pinadala kasi hindi kanya CDI yun, ito na po yung CB kanina na nagpalit kami. Pero hindi yan din. Salamat po sa inyo kung nanonood kayo. Kahit pa paano meron po kayong aral na napulot dito, na yun lang po ang aking pinalitan. Naging okay na po siya. Carb, magsisinkro lang po kami ng carburetor natin, tapos din na bigyan mo sa may-ari. Ano po yan, ang click. Nababa kami na. Diyan isa. Try natin to. Thank you mga guys, at umandar na. Maraming salamat po sa inyo.